guys, and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng isang gift ideas para ngayong Christmas or any occasions. Ito ay ang chocolate bomb with marshmallows. And here are the following ingredients. So, ang mga materials na kakailanganin natin, ganitong round na mold, mga 2 inches ang diameter nito. Gagamit tayo of course ng sellotape, any colors ng ribbons, cellophane, any color, o kung meron kayong ganitong decorative tin cans na mayroong papel de hapon sa loob, or pwede din yung box na pang Christmas or any occasion na gusto nyong gawin. Gagamit din tayo ng spatula at brush. Ang ating next step, tutunawin lang natin itong ating chocolate. Kalahati lang ang gagamitin natin. Dito sa ating pan, naglagay na ako ng mainit na tubig at yung ating chocolate. Make sure yung ilalim ng bowl ay hindi magdidikit o magta-touch dun sa water. Hintayin lang natin tong mag-melt. Kung may microwave kayo, pwede nyong i-microwave na lang itong ganitong chocolate. Kalahati lang muna ang gagamitin natin kasi ite-temper natin yung chocolate. Walang apoy at kumukulo na yung tubig. Be careful lang at talagang nakakapaso yung steam. Kung sa microwave, pwede nyo gawin to 30 seconds lang muna. At kung hindi pa tunaw, then another 30 seconds. So this one is ready. Pwede ko na itong i-switch off. Dahil mainit yung bowl, maglagay lang ako ng towel dito sa table. Ayan. So ang pagte-temper ng chocolate, mag-add tayo slowly lang, mga 1/3 lang muna ng ating chocolate. Then, continuous lang ang paghalo. Tama na yung heat ng ating natunaw na chocolate para matunaw yung dinagdag nating chocolate chips. Then, mag-add pa ulit tayo yung another third. Yung chocolate ay hindi na natutunaw, wag na kayong mag-add kasi mawawala din ang point ng pagte-temper. So ito natunaw pa, pwede ko pang i-add yung rest ng ating chocolate. And continue lang ang paghalo hanggang sa matunaw ito. Nakikita pa kayong buo-buo, continue lang ang halo. Yan. This one is ready. Mag-proceed tayo sa ating next step. Ang ating next step dito sa ating mold, gagamit na tayo ng brush. Yung chocolate na tinunaw natin, ibabrush natin dito. Hindi na natin siya i-grease. Matatanggal naman mamaya itong chocolate. Make sure na covered lahat, na walang butas yung ating mold. Continue natin yung rest ng ating mold. Ayan, natapos ko na yung paglagay. So, anahan ko lang ng konting knife para lang mag-smoothen yung loob at saka para na rin matakpan kung may butas pa. I-scrape ko lang yung ibabaw, then ilalagay natin to sa fridge for 5 minutes para medyo tumigas.
Eto, after 5 minutes sa fridge, medyo nag-firm up na yung ating chocolate. Mag-brush ulit tayo ng second layer. Again, using my spatula, ano ko lang, smoothen ko lang siya. Pero make sure na hindi mabubutas. And continue lang natin ang pag-brush ng second. Makapal, mas maganda para mas firm yung chocolate. Yan. Ilalagay uli natin to sa fridge for about 10 minutes. Mas matagal. Para talagang matigas yung ating chocolate. 15 minutes ko siyang pinatigas sa fridge para talagang firm siya. Ilusan nyo lang yung silicone. Then dahan-dahan, iangat natin. Don't worry kung medyo mabasagan kayo, okay lang yan. Iulitin nyo na lang. Yan, medyo may crack yun. Hindi naman siyang matanggal kahit hindi natin siya nilagyan ng oil. Ito medyo nag-crack sa gilid. Ayan, nag-crack siya, di bale. Ulitin ko na lang yan. Itong pan na to, pinainitan ko lang. Tapos yung ating chocolate, ilagay lang natin about 2 seconds para matunaw yung ibabaw. Lagyan ko lang ng marshmallow sa loob. And then yung ating pantakip, ganun din. Painitan lang natin. Yun. Higit natin para mag-seal siya. I-continue lang natin hanggang matapos natin lahat. I-leave ko lang yung balls para mag-firm up at talagang nakadikit na siya. And dito sa ating cellophane, pwede na natin itong i-wrap. Nasa inyo na kung paano nyo gustong i-wrap. So, i-secure nyo yung dulo. And then, kuha lang tayo ng adhesive tape. Paikutan natin. Paikutan natin para tight yung ating pag-wrap. Kunin na natin yung ribbon. Depende sa inyo kung anong kulay ng ribbon ang gagamitin nyo. Since Christmas, green ang gagamitin ko. Pwede din kayo gumamit ng red. So, depende na lang sa motif na gusto nyo gawin. Tight lang natin. Lahi lang natin. Dodoblehin ko yung pag-ikot para hindi matanggal. Then, gagawa lang tayo ng bow. Hilahin natin. So, adjust nyo na lang yung length ng ribbon. Ayan, napalot na natin. Then, continue lang natin the rest ng ating chocolate balls. This is the fun part. Ilagay lang natin yung chocolate bomb sa ating mug. At mag-warm up tayo ng milk, ipupur lang natin yung warm milk sa ating mug. So, yun, natunaw agad yung ating chocolate at umangat yung marshmallows. Haluin lang natin dahil yung chocolate nasa ilalim.
this one is ready to drink. Tamang-tama ito ngayong malamig na panahon na winter, pampainit. So sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.